mayroon pong 8 rason doon sa previous vlogs ko kung bakit naglagas yung dahon ng ating mga jade plant. But yung common talaga is dalawa lang po ang common na rason kung bakit nalalagas ang dahon. So yun po ang ating pag-uusapan for today's vlog. Hello everyone, welcome back to our channel, Kabayan Amor, once again. So, kumusta po tayong lahat mga kabayan kong plantito at plantita? And hindi pa ako magsasawang magpapasalamat sa patuloy niyo pong panunood ng aking mga previous and latest videos. So, maraming salamat po. And maraming salamat din po sa aking Kabayan Amor Facebook page. So, shout out po sa lahat ng aking mga followers. And shout out na rin po sa ating mga baguhan at dating subscribers ng ating channel. So, mabuhay po tayong lahat mga kabayan. And for today's video mga kabayan, for today's vlog ay yung ating jade plant mga kabayan. So, bago yung background ko ngayon, actually nandito ako sa labas ng garden, yung aking tina-transform. So, nilabas ko yung aking mga benches dito ng mga succulents and cactus. So, jade plant ang ating topic for today. And gusto ko lang mag-sorry sa mga nagme-message sa akin. So, sobrang dami po ng mga message mga kabayan. So, last night, chine-check ko po yung mga message ay from March po until this month. So, sobrang dami po. Random reply lang po ako. So, yung hindi ko na-reply yan, so pasensya na po. And sa lahat po ng comments ng ating mga videos, sorry din kung hindi ko kayo na-reply yan isa-isa kasi nga sa dami. So, sa mga nagme-message sa akin, yung common message po nila is about katanungan about jade plant. So, gagawin ko ang vlog na ito para isahang sagot lang. Bakit nga ba nalalagas ang dahon ng jade plant? So, yun po ang karamihan na tanong sa akin, message sa akin kung bakit nalalagas yung dahon ng kanilang jade plant. So actually, may vlog na ako before kung bakit at ano-ano yung mga dahilan ng pagkalagas ng dahon ng mga jade plant. So mayroon pong 8 rason doon sa previous vlogs ko kung bakit naglagas yung dahon ng ating mga jade plant. But yung common talaga is dalawa lang po ang common na rason kung bakit nalalagas ang dahon. So yun po ang ating pag-uusapan for today's vlog. So kung hindi nyo pa nakikita yung una kong vlog na bakit nalalagas ang dahon, so scroll down nyo lang po yung mga previous videos natin kasi 8 po ang reason doon. So hindi ko na sila ma-explain dito kasi yung vlog na yon ay na-explain ko talaga. So now is yung dalawang common lang po na dahilan kung bakit naglagas ang dahon ng ating mga jade plant. So una ay sobrang basa or sobrang dilig or overwater in short. And then next one ay kulang sa sunlight. So, overwatered and not enough sunlight, yun po ang pinaka main cause kung bakit naglalagas ang dahon ng ating mga jade plant. So, kung ang jade plant yung mga kabayan ay matagal na siyang naka-indoor or shaded area, yung pinaka the best talaga ng jade plant natin ay kailangan talaga nila ng enough sunlight. So, based on my experience and experiment, ang pot na ito po, nabalag ko din ito siya nung sa 8th reason kung bakit nalalagas ang dahon. So, ito din siya. Then, until now is survive pa po siya. So, this one mga kabayan ay nilagay ko siya sa indoor, which is hindi talaga siya nasisikatan ng araw, hindi siya nakasagap ng sunlight, bright sunlight from the outside. So, kasi nilagay ko ito sa kitchen, which is dark po yung spot na pinatungan ko sa kanya. So, tatlo po ito na ganito kahaba mga kabayan. So, ang nakikita nyo ay isa na lang po yung mahaba. So, ang nangyayari po sa dalawang dito ay naglalagas po talaga ang dahon nila kahit super green pa yung leaves nila. And then, kahit i-touch mo lang siya ng ganun, nahuhulog talaga ang dahon niya. And then, may time din na yung branch talaga niya or body ay napuputol talaga mga kabayan dahil lumalambot siya. And then,
yung color niya ay nagiging transparent. So, ang rason kung bakit siya nagkaganon, dahil nasa loob lang siya ng bahay and then dinidiligan ko siya, which is hindi naman siya totally nakasagap ng sunlight. So, ang ginawa ko ay nilabas ko siya mga kabayan and dahan-dahan ko siyang inintroduce sa bright shaded muna or bright light, which is kahit hindi siya nasisikatan ng araw, at least nasa labas po siya. Kung baga may gumiginhawa na siya, hindi na siya nag-stay doon sa madilim na kinalalagyan niya. Then after 1 week, ay dahan-dahan ko siyang ini-introduce sa araw talaga sa direct sun for at least 4 hours. So ganito na siya ngayon mga kabayan, and dahan-dahan na po siyang nagre-recover. So hindi ko siya ina-uproot, hinahayaan ko lang yung naputol na upper part is tinusok ko lang. And then yan na po siya mga kabayan ngayon. May bago na po siyang rosette. So yan po ang unang rason kung bakit yung jade plant nyo ay nalalagas ang dahon. So overwater na, hindi nakasagap ng sunlight. Tandaan nyo din na dapat yung soil na gamitin nyo sa jade plant, or not only jade plant, kahit na rin sa anong mga succulents, is cactus and succulents potting mix po talaga, which is past draining soil. And then kapag yung jade plant yun na nakapat mga kabayan, tapos dinidiligan nyo, huwag nyo pong lagyan ng saucer dito, or dito tayo sa circle. So huwag nyo po lagyan ng saucer dito mga kabayan, di ba? Yung iba sa atin may pots na tapos may saucer nilalagay dito. So it's not for me, it's not advisable po, lalo na sa jade plant, kasi pag once nagdilig tayo din, ang water ay mag-stay po doon sa ilalim ng saucer, na yan po ang magiging cause na magrarat po ang root ng ating mga jade plant or ating other succulents. So yan po ang una. So second ay kulang siya sa sunlight. So yung sekreto po ng jade plant mga kabayan ay bibigyan nyo lang sila ng tamang sunlight or direct sun for at least past 4 to 6 hours a day, or minsan 8. But yung akin talaga is ha, talagang from morning hanggang mawala yung araw is nakapulsan talaga ito sila mga kabayan. So itong ating baby jade plant ay since doon sa dating bahay, so ganito na po talaga siya, and then nakapulsan siya mga kabayan. And then ito yung ating binubonsai na bonsai number 1 natin na jade. So ganyan na po siya, lumalago na siya mga kabayan. So before ang kulay niya ay red, same with this one, but now is nag-green siya kasi nalagay ko siya sa shaded, and then nilipat ko na siya ngayon sa labas, so nag-start na siyang magkulay red. So tatandaan nyo lang po kung bakit nalalagas yung dahon ng inyong jade plant. Kulang po, number 1 talaga is yung kulang sa sunlight ang inyong jade plant, kasi ang sekreto talaga ng jade plant kung paano sila magiging healthy at magiging strong yung kanilang mga branches mga kabayan, ay give them enough sunlight po para magiging strong po ang inyong mga jade plant. So dito sa paligid ng aking garden, nagkalat po yung aking mga jade plant. So ganyan po ang kanilang may jade plant pa ako dito, isang line. And then yung binubonsai natin ng birdcage nandoon, so ipiplex ko sila mamaya. So yan po ang aking sekreto ng aking jade plant mga kabayan. So pag didilig po, isa din yan na problema ng ating jade plant. So for me, soak and dry yung lagi kong ginagamit sa pagdidilig ng aking jade plant. So doon sa mga talagang nakasubaybay sa aking mga vlog, so alam nila kung paano ako mag-soak and dry. Minsan naka rain or shine sila mga kabayan, minsan umabot sila ng overnight na nakababad. So napanood po yan ng ating mga, kung sabihin na natin, yung mga nag-aabang talaga at nagsusubaybay sa ating mga video. So ganyan po ang aking paraan kung paano ko inalaga ng aking mga jade plant. So kapag yung jade plant nyo naman ay maliliit pa, so kukuha lang tayo ng jade plant na maliit mga kabayan. So for example, if yung jade plant yung mga kabayan ay maliit pa, for example this one, ay ang advice ko lang po sa inyo is huwag nyo po muna silang lagyan ng mga toppings or yung mga dressing na nilalagay natin dito sa top ng soil. So iwasan nyo po muna, kasi yan din po ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi makakahinga yung jade plant nyo.
And yan din po ang cause na imbis na magdilig, so hindi magda-dry out yung soil talaga niya kapag may nilalagay tayo ng mga toppings. So ako hindi ako, kung napapansin nyo is halos mga pots ko ay wala talaga silang mga toppings mga kabayan kasi ayaw ko ng ganun. So pag maliit pa yung jade nyo ay hayaan mo lang muna. So actually this one is in-introduce ko na siya sa Polsan and now dahan-dahan na po siyang nag-re-red yung kanyang color mga kabayan. So yan po ang aking sekreto kung paano ko inaalagaan ang aking mga jade plants. So like this one, ay yung branch niya is super ano na po siya mga kabayan. Ha, kumbaga nag-mature na po yung plant na ito na maliit. Ayan kasi sabak po siya sa Polsan mga kabayan. So yan lang po ang gawin nyo mga ng iyong mga jade plant. So kung nasa shaded, handahan yung introduce sa sunlight and then tandaan nyo lagi na yung sunlight talaga ang magbibigay ng yung jade plant na magiging healthy and magiging strong po yung branch ng inyong jade plant. So enough sunlight and wag nyo po masyadong i-baby-baby ang inyong mga jade plant. Kasi sa totoo lang si jade plant is hindi po talaga siya alagain mga kabayan. Hindi siya alagain, wala kang problema sa kanya. And then yun lang, basta yun lang dalawa ang tatandaan mo na huwag ilagay sa, okay naman ang jade plant, ilagay nyo po sa loob ng bahay or indoor, okay po siya. At least 4 hours ay nakahaga po siya ng sunlight na galing talaga sa labas. So, lagay nyo lang sila sa window. Tapos, yung pagdidilig po ay hindi naman kailangan ng jade plant na lagi siyang dinidiligan. So, yung basihan ko lang po sa aking pagdidilig ng aking jade plant is once po yung soil ay sobrang dry na po. Kung minsan, parang nagka-crack, diba, pag sobrang tuyo yung lupa, kahit hindi sa pots, yung imagine natin na nasa bukid tayo, so sobrang init, sobrang tuyo, so yung lupa talaga ay parang nagka-crack sila. So ganyan po ang aking jade plant. So like this mga kabayan, halos sila lahat ay sobrang dry na po, so hindi ko sila dinidiligan muna kasi yung dahon ng ating jade plant ay water-based po sila mga kabayan. So i-check nyo lang po pag super dry na po yung jade plant nyo ay saka nyo na didiligan or do the soak and dry method po. And then make it sure na after mag soak and dry method ay huwag nyo pong lagyan ng saucer ang bottom ng pots ng iyong jade plant para hindi mag-stay yung water. So ang purpose po ng soak and dry is lahat ng soil ay ma-absorb ng water and then dapat may tama din siyang hole drainage para yung water ay tagos talaga yung pag-drain niya mga kabayan. Kaya sinasabi ko na huwag lagyan ng saucer dito para hindi mag-stack up yung water sa bottom ng inyong mga pots. So yan po ang ma-share ko lang po sa inyo about kung bakit nalalagas yung dahon ng inyong mga jade plant mga kabayan. Kasi wala naman talagang ano ang jade plant for me. So, hindi ko lang talaga alam kung bakit yung iba is hirap sila mag-alaga ng jade plant or hirap sila mabubuhayan ng jade plant. So, siguro po is consider na lang din natin yung iba po ang ating location, iba-iba ang ating weather, and then iba-iba yung soil na ginagamit natin. But, isa lang po ang solusyon po niyan or isa lang po ang conclusion niyan. So kahit iba-iba po yung soil na ginagamit natin as long as tama yung pamamaraan kung paano natin sila diligan, kahit iba-iba po yung location natin, kahit iba-iba po yung weather natin, kung alam natin kung kailan sila didiligan or kailan sila dapat hindi diligan. So, ganun lang po. Kasi sa Pilipinas, marami naman akong nakikita na mga magagandang jade plant dyan. So, mas maganda pa nga sila sa jade plant ko. So, yung nagko-comment na swerte ako kasi nandito ako. And then, kung sa Pilipinas daw ako, malamang ang lahat ng mga jade plant ko ay hindi talaga magso-survive. So, hindi po yan totoo kasi marami po akong nakikita na mga post na nagagandahan na mga jade plant na nasa Pilipinas. So, hindi lang po ito ang aking jade plant mga kabayan. So, na-vlog ko rin yan dati kung ilang variety of jade plant ang meron ako.
So siguro i-share ko din yan habang araw kung ilang klase ang jade plant. At hindi lang po jade plant na normal nating makikita na matatawag or consider nating jade plant. May mga jade plant din na hindi same ang looks nila. For example, like this one, kung nakikita nyo ito. So si Golem at si Shirk Air ay pamili po yan sila ng jade plant. So yan pang si-share ko ninyo on my next vlog, mga kabayan. So hopefully, at least man lang may na-share ako sa inyo kung bakit naglalagas yung dahon ng inyong mga jade plants. So, itatry nyo lang po mga kabayan. And then, gusto nyong panoorin yung ating previous vlogs na nabanggit doon ang walong rason kung bakit naglalagas ang dahon ng ating mga jade plants. So, thanks for watching everyone. Hopefully, nakasubscribe na kayo sa ating channel and click that bell button po para maging update kayo kung mayroon tayong mga bagong update. So, kabayan amor, stay safe, stay healthy, God bless, and bye-bye!